Morning guys! This is Owen. Welcome back po sa aking YouTube channel. Ngayon po ay 6 AM in the morning. Nandito po ako ngayon sa rice field. Para makalangkap po ng mas sariwang hangin. Samahan niyo po ako sa aking paglalakad. Tara po! Actually guys, dito po ay malapit lang sa bahay namin. Ayun po yung bahay namin, nandun po. Mga maximum 10 minutes. 10 minutes walking po. At ayun po yung putok araya po. Ang nakatanim po kayo dito ay mais. Mais. After 4 months po ma-harvest na to. Napakasarap po ng pakiramdam na nandito po ako ngayon. Nawala po ko sa mga mataas na building gaya ng Bunay at saka ng Bahrain. Sarap po sa pakiramdam. Kung dati guys, nakita nyo sa mga vlogs ko ay mga mataas na building, office ko, yung overpass, the main road. Ngayon po ay tunay na kakaiba at napakasarap sa pakiramdam. Napakasarap po ng simoy ng hangin. Walang katulad. Now guys, nakauwi na po ako sa bahay. Tapos na po ang aking pagbi-video sa may maisan. Salamat sa pagsama sa akin. Sana nag-enjoy kayo. See you next vlog. Bye!